punuan. So, mag-harvest. Let's go! Kana siya na ang apart guys. Alam ka na siya hinog. So, kana nga sili. Straight na yan ito. Diba? Ano siya kung hinog. Tapos, ito po dito nga sili. Kana nila nga sili. Nangahinog na sila di tanan. So, kuha na ito na. Hinog. Ito sili. Okay, sili. Tcharam! Ako ito po dito nga part. O, kana po din nga part. Tapos sili diha. Natak na siya. Hindi siya kahinog. Tama na nila. Tara mo tubo. Ay, wala lang isa. Ano nga sili guys? Mga lang gitawag nga. Demonyo nga sili. Demonyo. Ano nga mo doon? Then, ganit mong harvest na sili. Ito na ko na sa tindahan sa kong papa. Kay maligya niya dito sa tindahan. Kan kayo hinog. Anong sa gawas daw sa na ako later. Ito na kayo nangahulog kay ang isa kahinog niya. Pero siya lang kayo matubo naman siya dili. Ganun naman. Alam na kayo kung gamot ba. Hindi ko sili kaya hinili manggod ko. Tapos nadaghan naman akong tanong. Dagan kaya siya bunga. Magkadungan-dungan sila og hinog. Dayon, kung ano lang, baligyan na lang, total, mahalin lang ang project siya. Ay, naman po yung kung ano pasok manili. So, dali siya sulod. Okay na, tatak sa gawas guys, o sa gawas na siya nga part yan. Namula. Paano na ako na sa gawas. Okay. So, diri na siya ta. Naman siya ito sili diri ko doon. Taran! Dara ba siya gamay nga sili. Hindi na siya kayo halang. Sige na lang. Ito ulang, papangutan na yung usapan na yung sila. Ito naman kayo. Pero, kakuan na, kakuan na pwede baligya. Pero, mga hinog sila tanan, magdungan.
So naman siya, nabot naman siya dito sa kong bulak. Okay, guys. Yan. Kaya nakigsumbagay na siya sa kong bulak. Big boy. Mula. Katong niyagi nga nag-harvest ko nga nagaganda sa siya. Halinan sa kwarto ko. 100. Bruh. 100 ka pack. Ito na ba? Bato rin wala sila din sa mga. Pero may na lang at least hindi masayang na. Kaya ba rin yung mga mahatag. Pero dahil nasa tanga part guys, tapad na siya dito. Dira. Ako nagkuha niya. Tapos, dali na po. Tapos siya po nga good. Ito yung part. Siya. Pagkanan siya. Pero nga, magmay na po na siya masili. Yan siya po. Ito yung difference. Pag itong una nga, sili, dagkuon siya, ganito siya halang. Ang karong ganyan. Kaya halang-halang na siya. Pero kani, ano siya halang kayo. Ang pagkuha na kong sili is apilo na ko niya amoy kay dili din siya dali madaot. Kung inalin ako pagkakuha o kung kain ako siya lisa, kung inanion siya pagkuha guys kani, kung inanion siya pagkuha dali rin siya madaot. Kaya kani dili siya